Ayan mga guys, gagawa tayo ngayon ng espesyal na puto mula dito sa ating duma na bilanghoy. At syempre mga guys, pakinabangan na rin natin ang sabaw ng silot. Ayan, para naman mahitsuan ang ating apdo, atay at balon-balunan. Opo. At syempre kakagorin na natin ang palaman ng ating puto na ating gagawin for today's video. Ayan o, kailangan ko lang dandahanin para hindi ako masaman. Ayan, palaman na lang ang kulang dyan. Lalagyan ng palaman, tapos lalagyan din sa taas ng ganyan na mixture. Tapos isala na sa steamer. Opo. At ayan mga guys, tingnan nyo naman oh. Ayan, tikman na natin guys. Ayan guys, dahil ngayon po ay liwas na ng bagyo. Lupas na ng bagyo, naglupay na pala. Naglupay na ang bagyo. Kami ngayon ay magluluto ng espesyal na ito oh. Alam nyo ba kung ano ito? Ang tawag dito ay bilanghoy, kamuting kahoy, agiktuay. So magluluto kami ngayon ng espesyal puto ala bilanghoy. Opo, for today's video. Ako po ngayon yung magtatrabaho dahil syempre dito sa mansyon ako ang pinakamasarap magluto. Opo. At ayan mga guys, ito na yung aming bilanghoy na mas fresh pa sa inyo. Opo, for today's video. At ito po ay tanim ng aking dad sa aming farm. Ayan, mabuhay ang aking dad dahil ganyan o, kung wala siyang tanim, edi wala kaming aanihin for today's video. Ayan mga guys, kaming mga waray ay meron kaming pinaniniwalaang kasabihan dito sa amin na bukod doon sa kapag may itinanim, may aanihin, may isa pa yung kapag daw ang mga tao ay hindi humiwalay sa lupa. Paano ba yun? Kapag daw ang tao ay hindi humiwalay, ayan, sa pagtatanim sa lupa, ang tao daw ay hindi magugutom. Ayun, nakuha ko na rin mga guys for today's video. So, ito pang gagawin natin. Papanitin natin ang agiktuay. At pagkatapos, ayan mga guys, pagkatapos niyan, idirin. At syempre, ito po ang ating gagamiting lubi. Ayan. At syempre mga guys, pakinabangan na rin natin ang sabaw ng silot. Ayan, para naman mahitsuan ang ating apdo, atay at balon-balunan. Opo. At syempre kakagorin na natin ang palaman ng ating puto na ating gagawin for today's video. At ayan guys, ako'y mag-edit na. Opo, manood kayo sa tamang pag-i-edit. Ayan o, kailangan ko lang dandahanin para hindi ako masaman. Oh, ang tawag dyan, pag-i-edit. Ano sa Tagalog yan? Mga guys, comment down below. At ayan mga guys, ito na yung ating inid-id, yung ating kinayod na kamuting kahoy. Pagkatapos nating idirin, ang susunod nating gagawin ay ating pupugain. Ayan. Ayan. So, kailangan ganito yung mixture natin for today's video. Oh, ito yung aking pinuga. Okay. Oh. So, kailangan pugain at kailangan maging ganito na para magawa na natin yung ating special puto siko. Ayan, si Dudut na yung nagpupuga. Kasi matanglay pala. Pagkatapos nitong pagpupuga, ay sunod na yung pagtimpla. Kailangan buhaghag ganyan, pag ganyan na maganda dry, kasi pag hindi talaga naubos yung kanyang tuno, yung katas, may aftertaste na mapait. Ayan. So yung ginamit lampin. Good dire pa siya, good dry.
At ayan mga guys, syempre, yung ating palaman ay kailangan nating arnibalin. Ayan oh. Tapos pagkatapos niyan, pwede na nating ipalaman sa ating puto. Ala bilanghoy for today's video. Opo. At ayan mga guys, nire-ready na natin yung ating steamer para pagsunad na lang ang ating gagawin. Opo. At ito guys, yung ating gagawing hurmaan. Ayan, hulmahan natin ang ating puto. Diba? Wala tayong karag ngayon for today's video. Ayan guys, lalagyan natin ng ating mixture. So, lalagyan muna ng base. Tapos, ilalagay sa gitna yung palaman. Parang kamay lang yung nag-video. Ano ba yun? Ang laki pa naman ng kamay. Oh. Ayan. So, lalagyan na natin ang palaman yan for today's video. Ayan. Palaman na lang ang kulang dyan. Lalagyan ng palaman. Tapos, lalagyan din sa taas ng ganyan na mixture. Tapos, isalang na sa steamer. Opo. Ayan, lalagyan na ng palaman. O, tipirin lang yung palaman kasi marami na talaga yung palaman guys. Ayan, napakasarap niyan. Yung bata ko doon nagpapasuway, hayaan na. Kailangan kasing ma-videoan ito for today's video. Opo. Kasi baka mamaya wala tayong tao, mahirap na. Ayan. Diba? Tapos ready nang ilagay sa steamer ng mga 10 minutes. Tapos luto na yun. Ayan guys, ganyan lang yung paggawa. Sundan nyo lang yung ginawa kong proseso dito sa aking pagluluto, mula sa pag-id hanggang sa ganito at sa pagsasalang. Makagawa na kayo ng special na puto. Ayan o. Masarap yan guys. Opo. At ayan mga guys, tingnan nyo naman oh. Ayan guys oh, puto talaga siya. Oh, tingnan ninyo. Ayan oh. Oh. Ano? Puto talaga siya. Yung kanyang hulmahan ay yung isang bagol. Ayan, tikman na natin guys. Ang palaman nakalitaw. Guys, legit masarap. Ito yung palaman. Try natin. Sarap.